Hi guys! Good morning! So, in today's video, gagawa tayo ng low-carb brownies. Actually, nagkikrave talaga ako ng something sweet, ng like yung cake or brownies. Pero dahil nga nasa low-carb diet tayo, hindi tayo pwede basta-basta kumain ng mga ganong pagkain, diba? So, ngayon, in today's video, dahil may ingredients naman ako, tuturuan ko kayo o ipapakita ko sa inyo kung paano ginagawa ng mga brownies or kung paano gumagawa ng brownies every time na nagkikrave ako. Low carb siya, so yung mga ingredients, mapakita ko sa inyo at kung paano ko siya gawin. So, please keep on watching. Guys, mag-i-start na. Papakita ko sa inyo. Kita niyo ba? So yan, papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko para sa ating brownies. Kung paano ako mag-bake ng low-carb brownies. So first thing na kailangan natin is magpa-melt muna tayo ng ating chocolate bar. So itong ginagamit ko, itong unsweetened chocolate baking bar. Unsweetened siya, importante ito para sa mga nasa low-carb diet. 25 grams ang suggested serving niya. So, kukunin ko yung aking pangtimbang na food scale. At magtitimbang tayo ng 25 grams. Or meron siyang 14 grams ng carbs. Tapos, meron din siyang 140 calories. So, syempre, hindi naman isang upuan yung kakainin natin. Lalagyan mo lang siya ng tissue. Tignan natin kumuha ng 25 grams. Bili ko lang to sa Robinson's Department Store. Nasa 209 pesos siya. Pero malaki na siya guys. Marami ng laman to. So, ayan. Ito yung ano natin, chocolate bar na mineasure ko na. Which is 25 grams. So, ganito siya karami. Ayan, kung titignan nyo, ganito siya karami. Ayan. Kita nyo ba? So, ayan. Lalagay ko lang siya doon. Tapos, maglalagay din tayo ng butter. Ang suggested butter serving dito is 15 grams. Pero dodoblehin ko siya. Gagawin kong 30. Which, yung butter na gagamitin natin. So, 22, 20 pa. 30. Yun. So, karami yung butter na gagamitin natin. Ayan. Lalagay lang dyan. So, papainit ko lang to para lumambot siya, yung ating butter, saka itong chocolate sa microwave para malusaw siya. So, ayan guys, napalambot ko na yung butter saka yung chocolate. So, imimix ko lang siya para mas malusaw yung chocolate natin. Tapos, kapag na-mix ko na siya, i-set aside natin, ipaghahalo natin yung mga dry ingredients natin. So, i-set aside ko lang itong butter saka chocolate natin. I-mix ko naman yung ating dry ingredients. Para sa dry ingredients natin, ang gagamitin ko is itong almond flour. Kaya hindi tayo pwede sa regular flour guys kasi mataas siya sa carbohydrates. So ang gagamitin natin itong almond flour. Binili ko lang siya sa Lazada. Dito sa anong to, ito yung brand niya, yung Little Retail PH. So, nabili ko siya, nasa around 200 plus siya, nasa 250 grams na siya. So, expiry niya is nasa November 2021 pa siya. Mas mababa kasi ang carbohydrate content nitong almond flour kumpara doon sa regular flour na ginagamit para sa mga baking. Ang imimix ko is 1/3 cup ng almond flour. So, 1/3 lang. So, ganito siya karami guys. 1/3. And then, imimix ko itong coconut flour, organic. Doon ko din siya nabilin. Mura lang to, nasa 50 pesos lang siya or 60 pesos lang siya. 500 grams na siya. Mas mababa din yung calorie ng coconut flour. Nagawa ko is nag-mix ako ng coconut flour at ng
almond flour para mas makatipid tayo sa sa ating almond flour. Tapos, using yung 1/3 cup ulit, ito yung gagamitin ko. So, 1/3, 1/3 lang yung gagamitin natin. Yan. Pwede naman sa inyo, nasa inyo naman guys, kung gusto ninyo ng pure almond flour yung gagamitin ninyo. And then, para sa sweetener, this time, ang gagamitin ko is itong pure erythritol sugar. So, itong sugar na to guys, wala siyang 0 calories, 0 sugar din siya, wala siyang hidden sugar sa kanya. So, maganda to. Nabili ko to nasa 200 plus din siya guys. Kukuha lang ako ng 1/8 cup. Well, actually, parang mas marami yung 1/8 cup na to. Well, anyway, okay lang siya. Yan. So, ganito siya karami. 1/8 cup. Yan. And then, lalagyan ko din siya ng raw cocoa, na ricoa. Ito yung madalas ginagamit ko pang kape. So, mix-mix lang natin lahat yan. So, same thing, 1/8 cup lang ng raw cocoa. And then, lagyan natin ng Himalayan salt. Itong pink salt na tinatawag nila. So, lalagyan ko lang siya ng 1/4 teaspoon ng Himalayan salt. Nabili ko lang dito online, guys. Marami din yung makukuha na sa online. Yung parang baking goods. So, bigyan natin siya ng baking soda. Siya ng 1/2 tablespoon ng baking soda, guys. And lalagyan ko ng 1 teaspoon ng baking powder. So, nakasashare lang yung binili ko. Gawin natin is, i-mix-mix lang natin. So, ganito yung itsura niya yan. Ipipreheat ko, gagamitin ko pala is yung oven toaster lang. So, ipipreheat ko siya ng 15 minutes. Walang walang temperature. So, timer lang siya guys. So, ipipreheat ko lang siya. Ilalagay ko na itong minix natin na butter saka chocolate. Tapos, mix lang siya. So, papalit ako ng spatula guys. Para mas na-mix natin. Kasi kapag ginamit natin yung, tawag dun? Yung parang pag ng itlog, is nagbubuo-buo siya. So, mukha siyang lupa, ganyan. Tapos, lagyan natin siya ng isang egg. So, yan. I-mix well nyo lang siya, guys. Guys, eto siya ngayon. Masyado siyang dry. So, if you find it too dry, ang gagawin nyo lang is mag-a-add ng egg. So, mag-a-add tayo ng egg. Kanina nilagay ko lang is isa. Pero nag-add pa tayo ng isa kasi nga masyadong dry yung consistency ng ating brownies. And we don't want that. Kasi parang kapag naluto siya, masyado siyang dry. Hindi siya fudgy tignan. So, yan. Nag-add lang ako ng egg. At ito siya. I-mix din natin siya. Well, kung meron kayong hand mixer, maganda rin siya. Pero, para sa brownies, kasi pag ganito naman yung, tawag dito, yung ginagawa natin, parang hand mixer, hindi naman ganun ka-advisable. Pwedeng kamay na lang. Mas maganda siyang pang-mix gamit ang kamay. So, eto na siya guys, yung ating finished product. So, ang gagawin ko, ililipat ko siya dito sa napakaganda kong lalagyan na hindi pa nayupi. Kung ayaw yung dumikit yung brownies ninyo, pwede kayong maglagay ng parchment paper. So, yan. Tapos, ililipat lang natin yung ating brownies. Yan. Ikakalat lang natin siya dito. Kung ganitong size ng brownies, ito, nauubos ko to siguro isang linggo. Like, every time na nag-crave lang ako ng something sweet or something na chocolate or chocolate cake, ayan. Na-preheat ko na yung aking microwave, oven toaster. Ilalagay na natin dito.
ko lang siya for 15 minutes. And we're done. So yun guys, naisipan kong gawa ng frosting para sa ating brownies. So, ang gagawin ko is maglalagay lang ako ng all-purpose cream, which is gagamit lang ako ng 1 tablespoon ng all-purpose cream. So, yan. So, yeah. Napaka-messy talaga pag nag-bake. O ako lang yung messy. So, yan. So, maglalagay lang ako ng 1 tablespoon. And then, yung butter. 15 grams. And then, lalagyan din natin ng erythritol. So, sugar. 1 tablespoon. Plus, cocoa powder. Unsweeten. So, this time, gagamitin ko itong aking hand mixer. Well, definitely, pwede nyo naman gamitin yung kamay ninyo, pero it will take so long or parang syadong matagal. So, ito, gamitin natin yung hand mixer. Ito na yung itsura niya guys, after natin siyang ma-mix. Again, pwede nyo naman gamitin manually yung kamay ninyo, pero sabi ko nga, it will, baka mag-syam-syam kayo dyan kapag sobrang tagal. Nagdagan ko siya ng cocoa powder, kasi kanina parang siyang parang nagtutubig, parang hindi siya ganun ka-foamy. So, ginawa ko, dinagdagan ko siya ng cocoa powder. At yan, mukha na talaga siyang icing. So, babalikan ko kayo guys kapag luto na yung ating brownies. Okay guys, i-check natin kung luto na ba itong kung luto na ba itong brownies. So, para malaman natin kung luto na yung brownies natin, is kukulan tayo ng toothpick at itutusok natin. Pag wala na, or kapag malinis na siya, ibig sabihin luto na. So, tingnan nyo naman, meron pa dumidikit. So, meaning, hindi pa siya luto. May part na wala nang dumidikit. Merong parte na meron pa. So, balik muna natin siya para maluto siya buo. Habang naghihintay tayo maluto yung brownies natin. Itong frosting na to, ilalagay ko siya dito. Bumili kami ng cake decorator sa Mr. DIY. Hindi ko alam magkano. Magkano today? Yun, 25 daw. Basta mura lang siya. Wala man siyang 100. So, ating frosting. Tapos lalagyan natin, i-mount natin to. Yan, yung mga yan. I-mount natin yung mga yan. Tapos, ito din. Ugasan ko muna siya, guys. Paano ba lalagay mga ito? Hanap tayo ng medyo mas maliit yung nuso. Okay. So, ganito siya. Tatanggalin ito. Tapos na yung bake natin. Tapos, ipapasok mo to. Yan. Tapos, ito yung pang seal. Ilalak mo gamit ito. Okay. Kaso, ito, paano to? Ipapasok din dito sa plastic. Ganito ba to? I think. Wait lang. Ayan. Tapos, lalagay natin yung frosting na ginawa natin kanina. Lalabas ko muna yung binake natin. Para makahinga siya. So, ayan guys, nailabas ko na yung brownish natin. So, eto siya. Medyo dry siya ng konti. Pero, wala siyang dumidikit. Hayaan lang natin siyang lumamig muna. Ay, ganito kasing itsura niya kasi merong coconut flour. Pero kapag almond flour lang yung ginamit niyo siya, guys, mas okay. So, ayan guys. Ito na yung brownies na ginawa natin. Plain lang siya, wala siyang ka-chena-chena. So, lalagyan ko lang siya nung ating, tawag dito, frosting. Pagpasensyahan, hindi tayo pinanganak na magaling. Tapos, lagyan na siyang nuts. Depende sa inyo kung anong gusto nyo ilagay. Pero lagyan na natin siya ng almond nuts. Alright! Eto na siya guys, yung ating keto brownies.
So yan guys, maulan. So masarap yung brownies kasama yung kape.